kay paborito mo sa asignaturang Filipino ng ikalawang baitan mula sa sangay ng lungsod ng Marawi. Maligayang araw! Ikaw ay nasa ikalawang baitang ng pag-aaral sa Filipino. Sigurado akong magugustuhan mo ang mga nilalaman ng bidyong ito. Ito ay ginawa upang magbigay ng suplementaryong kagamitan na iyong magagamit bilang gabay sa pag-aaral sa mga paksa sa Filipino na binubuo ng mga aralin sa loob ng 1 linggo. Ang bidyong ito ay matututunan mo ang paggamit ng nauna mong kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng napakinggang teksto. Ano kaya ang mga matututunan mo ngayong linggo? Simulan na natin ang iyong paglalakbay. Bago mo matutunan ang aralin ngayon, subukan muna natin ang iyong unang kaalaman. Basahin ang talata at sagutin ang mga katanungan mula sa talatang iyong binasa. Gumising ng maaga si Fatima. Naligo siya at pagkatapos ay nag-almusal. Nagpaalam siya sa kanyang ina at nagmadaling umalis ng bahay. Dumaan muna siya sa palengke at bumili ng laroang bola. Dumalo si Fatima sa kanduri ng kaniyang pamangkin na si Sofian sa bahay ng kanilang lola. Masayang-masaya si Sofian nang makita ang kaniyang tita. Lalo pa siyang natuwa nang ibigay sa kanya ng kanyang tita ang kaniyang regalo na laruang bola. Handa ka na bang sagutin ang mga tanong? Magaling! Basahin ang bawat tanong at pumili ng isa sa mga pagpipiliang mga sagot. Sino ang gumising ng maaga? A. Si Lola. B. Si Fatima. K. Si Farhana. Tama! Ang sagot ay letrang B. Si Fatima. Ang unang gumising ay si Fatima. Pangalawa, ano ang ginawa ni Fatima pagkatapos niyang maligo? A. Nag-almusal. B. Natulog. K. Lumakad. Kung ang iyong sagot ay letrang A, ikaw ay tama. Ang ginawa ni Fatima pagkatapos niyang maligo ay nag-almusal. Pangatlo, ano ang pangalan ng pamangkin ni Fatima? A. Sofia. B. Sofia. K. Sofian. Ang sagot ay letrang K. Ang pangalan ng pamangkin ni Fatima ay si Sofian. Pang-apat, saan naganap ang kanduri? A. Sa bahay nila. B. Sa bahay ng kanilang lola. K. Sa bahay namin. Ang sagot ay letrang B. Naganap ang kanduri sa bahay ng kanilang lola. Panglima, anong laruan ang binili ni Fatima bilang regalo kay Sofian? Letrang A, laruan. Letrang B, basket. Letrang K, bola. Kung ang iyong sagot ay letrang K, tama. Ang laruang binili ni Fatima bilang regalo kay Sofian ay bola. Pang-anim na tanong, bakit masayang-masaya si Sofian? Letrang A, dahil dumating at nakita niya ang kanyang tita.
Letrang ba? Dahil may dalang tsokolate sa Fatima. O letrang ka? Dahil marami siyang kakainin. Kung ang iyong sagot ay letrang A, tama. Masayang masaya si Sofian dahil dumating at nakita niya ang kanyang tita. Nasagot mo ba ang mga tanong? Magaling! Ulang ito ay pinamagatang magtulungan tayo. Magtulungan tayo. Tayo nang maglinis ng ating mga bakuran. Dapat alagaan, mahalin ang kalusugan. Hirap at sakit ating maiiwasan kung tayo ay laging magtutulungan. Kaya kumilos na. Bata man o matanda, huwag hintayin, sakit ay mapala. Laging isa-isip, maglinis sa tuwina. Pagtutulungan ay dapat para guminhawa. Sagutin ang mga sumusunod na mga katanungan mula sa iyong binasang tula. Una, ano ang pamagat ng tula na iyong binasa? Tama! Ang pamagat ng tula na iyong binasa ay magtulungan tayo. Pangalawa, bakit kailangan maglinis ng paligid? Mahusay! Kailangan maglinis ng paligid para ang hirap at sakit ay ating maiwasan, lalo na sa panahon ngayon. Pangatlo, sino-sino ang dapat kumilos para maglinis ng paligid? Mahusay! Ayon sa iyong binasang tula, ang dapat kumilos para maglinis ng paligid ay bata man o matanda. Pang-apat, ano ang dapat gawin para guminhawa? Tama! Ang sagot ay maglinis sa tuwina at pagtutulungan para guminhawa. Dapat tayo ay naglilinis araw-araw at nagtutulungan din. Balikan ang tulang magtulungan tayo. Basahin ang sumusunod na mga pangungusap. Sagutan ng tama o mali. Una, magandang gawain ang paglilinis ng bakuran. Sa iyong palagay, ano kaya ang dapat na sagot? Tama o mali? Mahusay! Ang tamang sagot ay tama. Magandang gawain ang paglilinis ng bakuran. Pangalawa, hindi dapat alagaan at mahalin ang kalusugan. Ano kaya ang tamang sagot? Mahusay! Ang sagot ay mali. Kasi dapat alagaan at mahalin ang ating kalusugan. Pangatlo, dapat nagtutulungan sa paglilinis ng kapaligiran. Ano kaya ang iyong sagot? Mahusay! Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay ka at magaling. Kasi dapat nagtutulungan sa paglilinis ng kapaligiran. Pang-apat, may iwasan natin ang sakit kung tayo ay laging malinis. Ano kaya ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay. Dahil maiiwasan natin ang sakit kung tayo ay laging malinis. Panglima, ang pagkain ng masustansya ay para sa kalusugan. Mahusay! Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay tama. Pagkain na masustansya ay para sa kalusugan. Pang-anim, matatanda lamang ang dapat naglilinis. Sa iyong palagay, matatanda lang ba ang dapat na naglilinis? Kung ang iyong sagot ay mali, mahusay.
Dahil bata man o matanda ay dapat naglilinis. Pang-7, ang maduming paligid ay nagbibigay ng sakit. Tama kaya o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay. Ang maduming paligid ay nagbibigay ng sakit. Pang-8, minsan lang dapat naglilinis. Ano kaya sa iyong palagay? Tama ba o mali? Kung ang iyong sagot ay mali, mahusay. Dapat ang paglilinis ay araw-araw. Araw-araw nating ginagawa ang paglilinis upang tayo ay hindi magkasakit. Pang-9, gaganda o giginhawa ang buhay kapag laging nagtutulungan. Ano kaya ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay, dahil gumaganda at gumiginhawa ang ating buhay kapag tayo ay laging nagtutulungan. Pang-10, ang pamilyang malinis at malusog ay laging masaya. Ano kaya ang tamang sagot dito? Tama! Ang sagot ay tama. Ang pamilyang malinis at malusog ay laging masaya. Sana ay may natutunan kayo sa ating naging aralin ngayon. Muli, ito si Mang Fai, ang favorito mo sa asignaturang Filipino ng ikalawang baitang. At nagsasabing, walang mahirap sa taong may pangarap.